Meron kang! Congratulations sa imong partner! Yan, kaningin ko sa imong gahapon nga, Kebs, kayo na surprise. Congratulations! Dahil happy sila sa'yo. Andito na po ang kanyang mga bisita. Welcome! Ano dyan? Ano na kayo mong partner? Nagka-partner dyan. Hello! Ay, wag mo na yung bago. Kain na po. Hi! Pangit pala yung mga manikin mo dito. Ni mo po lagi niya. Kunin mo na sa Di ba? Ano siya, di ba? Oh, ako ikitantang kwarto-kwarto gani. Ay, tanggalin. Kabog-kabog mo yung ceiling di ay. Hindi gabi na. Tsada kayo. Diba? Asan yung sausawan dito? 12% or 6%? Sausawan. Sa lumpia? Sa lumpia. 12% or 6%? No, dili na sila ma-intake sa kuan ay ma-contaminate sa kanang baho sa Kasi kuan. contaminate. Birthday Kanang makuanan sila kanang baho sa kuan, di ba? Oh, thank you. Wala oy, Di ba sensitive man ang mga kuan sa mga ano? Hindi na siya matagakan ng tambal. Namburot na mga tiyan, no? Bago pa magud na. Ala, makuan ni sa kabaho sa kuan ba? Yung amoy. Oo, bitaw tanaw gali nang kuan na sila, nagko nila ang ulo. Oh. Bago pa magud na ako kagaya na pa magud na. Na, makuhaan niya siya. Hair parlor. Oh, di ba ba? Takluban lang ibo din sa taas, Jay. Takluban Takluban lang lang yun. yung tubig, magkumantaminit Thank sa Happy kapit kay you. mo birthday. Ha? Happy kay kasi birthday kay na-renovate din. Oh, sa gani ko. Ang ganda ng parlor mo, so clean, but the odor is dirty. Ayun na nga. Wala na ba lechon? Nung nagkakaupon, hindi na magpon kay. Hindi, wala. Ni, garbusa kay ka. Ang pangangambog pa kang Na. ko kagasto niya. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Lumpia, may panagkuhan na lang Ano ni. sa ba kayo na pa magpagluto? Turita na lugar pagkaon sa amo. Hindi man na pa man. Di na lang miwi. Puro na na magkuhan di ay. Chika kasi Jacobs ano bagon ko ani kay mag. Aman si Jinky, wala na kay lechon na. mag-judge magyapon ko. Isi pag igor mag-lunch magyapon wala. Nagkita na ba? Ay, sorry, wala mo fruit salad. Wala kami na torta di na. Unsa on dili ba New Year? Unsa New Year? It's a pista. Unsa ba? Bali na, mamista na lang sa live. Mamista na lang sa live. Yung kay kuon. Napildi ka sa tumi. Wala ko. Di man good kay ang Yogoy, ipay lang sa pinta lang ano. Dili oy dapat na. Dili wala bitaw kabalo kung maabdan pag birthday nimo next year. Yes, Dapat bako. unaon. Just Happy birthday! Ay, ayun pa pala. Meron pa. Meron pala eh. Kami sa andat eh. Ayun pala yung lechon. Ano, may muna kapoy, kaayo, pagtabog, pag-abrik eh. Smile dayon. Ano man na ko hapas at lagi mo ba? Ay, sa ba? Turtar, bihon? Ano ba may kuhan isa na pa isa? Isa pang torta? Sa man, uy. Isa pang torta. Kabalo pa lang ni, may pa... Kabalo ka mong sidaan balay? Oo. Litson manok, day. Wag ano sa man. Mga arty kita ba? Kita lagi pakaunan na. Uy, ang swerte daw ng mga customer ngayon ni JJ kasi libre! Maglaway, maglaway lang. Kau lugar mga turta ba? Ito na po yung nariban niya. Oo. Ang ganda. Isa itong kulot, day. Tapos magka-color kami. Oh. Ayun, Saan? tindahan lang. Tapos ipapakulot ni ma'am. Doon naman yung tindahan ni Jai Jai, Jenner. Grabe talaga si... Among all the social climbers, si Jai Jai lang ang pinaka-businessman na nalambo dyan siya baka ng successful Ang ganda. na business woman, man. Ganda. So, na yung counter lagi Jai. Yes. Ang gani mo ba? Saan naging palit na ah? Bago na? Oo. Kaning kuan ba kani bago ni siya? Kani duga naman ni siya last year pero wala na ko nakakuan kay BPO tungod siya. Bago lugar ni mong kuan lugar mong wall ana. Ay, PBC. Good na naman kay mga parang kakano siya kala mo maluwag. Pamisan. Mukha siyang malaki. Hindi mo tumba. Yung nga yung sinasabi ko eh, baka mag-slide. Wala ba na siya kuan kay ako pa man siya Pa-fix na nimo? Pa-fix pa na ako. Lugar ba kay slide ano? Hala! Napilik, right? Nagkaroon lagi na ni-skip man. Uy! Kasama ba yan sa mga inaayusan dito sa salon? Kuas ba mga Asa ba? Familiar ka? Kuan daw. Familiar ka, muna ka si Daki. Ano mo siyang buhok? Ala, dagan mo di kaayo. Muna di eh? Eh, mga... Dagan mo, pila ba tayo hinaguan nito? Ha? Sumuno? Ipag amo na lang ito lang, sumuno sa Ayun na. Ito na si Bating Ding! Mura di
Bating di... Ano daw dala mo, Bating? Hindi, sa pay na, gilid-gilid. Happy birthday, Jai! Thank you. May sakay mo, yung parlor. Ay, sinunod ko, doon ka mo. Luar na. Napamilit yun. Ay, 1,000 din. fried chicken. Regang fish. Ay, ay! Sponsor. Lahat ba nga birthday, kaya kita may magastuhan di ay. Ikaw yung lechon ko. Gusto ka sa ako ay. Isa ba? Ilim nun ko, wala kay judge. Hoy, ikaw nag... Huh? Balik sa lechon manok. Yay, thank you. Para alam ko na Cute mangyayari. na ha, kasi kaya na apat. Ay, hindi, Ano daw? feeling ko dalawa lang bibilihin. Para, Anak to lo. hala, tulo, para may puhunan pang matira. Hala, ang ganda ng kanyang torta kasi may raisin. Oh, yeah, wala nga, wala ni. Ha? Happy birthday to you. Ito si Boy Colette, oh. Boy Colette, apir. Lechon manok. Boy Colette. Charles, ang ganda ng parlor mo. Diba, ano lumawan? Lumog, malinis na siya manok. Hindi na siya maalikabok, ano. Kung magpaway ka, dira kahigda. Kung magkuhan. Hindi, doon, sa bahay Sa nila. kuwan. Dahan. Hindi na kukuan ba? Pag na siya Ang rice cooker counter. ka nun ba? Ang rice cooker dito. Matagal na po kayo dito, ma'am, na nagpapa-ice kayo. Ngayon pa lang. So, based on your experience, uulit pa ba kayo? Ang ganda ng parlor mo, Jai. Ito yung magandang parlor kasi May wifi na rin, Jai? Ha? May wifi? Na. na tubig dire. Na, andyan, oh, sa gilid. Mga asa tingin mo Baka yung justify mo. Floor, floor. Nice ka. Wala, kuwan din siya. May lumano. Diba? Nice scanner. Namin kainin, kaya natin ibang mga begs. Mga sa amin diri jay o mo do. Ugali ko. Ka nang mag-meron. Ayaw mag-suggest, Rhea. At nandito na sila. Jigjag. Ang big to, ang big to. Happy birthday. Wait, wait, wait. Saya. May pa-cake si JJ mula sa Berry Box. Ani? Thank you so much, Berry Box. Ano din? Ayan. Yay! Thank you. From Berry Box, thank you so much. Berry Box na saan? Wala, dumami na guys, plus. Dino pag lechon manok. Ay! Mababrain damage. Dahil dyan! Meron kang. Meron kang! Pa-birthday para sa'yo. O, bilangin na, dali. Aw. Meron nagbigay sa kanya, guys, from... Mami. Ang dami. Mami! Hawak, one. Two. Sa huli ka, happy. Happy man ko. Happy na dito. Yay! yatag, uy. 3, Uy, 3-2 pa man. 3, 4, Hindi mo talaga siya mapapalaya. 5, para na sa birthday mo. Birthday. 1, 2, 3, 4, 5, para naman sa parlor mo. Yan ay sinasabi ko sa'yo pa-surprise sa birthday mo. At dahil love nila si Jinky, 1, 2, 3, 4, 5. Parang Jinky! Maraming diaper yan, ha? Iyate ba na ito, iba? At kami naman ay nabawasan ng 1,000. So, kami mga social climbers, nag-ipon-ipon kami dahil malaki ang talo mo sa tungit. 1,000 ito kanina. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000! Yan Ayan. kay Mami A. Thank you so much, Mami, Mami A, maraming salamat. And to your partner, Sir Philip. Sir, ano? Kami na lang nabi. Thank you, mama. Congratulations sa imong thank partner. you. Yan, kaningin ko sa imong gahapon nga, Kebs, kayo na surprise. Congratulations! Dahil happy sila sa'yo. Miss A and Sir Philip. Sir Philip, O kaya nga, Miss A. Kay Mami A and... Hindi mo na siya mag-promise. saan show eh? Di ka na na si Ma'am Irma. Pagkaya kita mo. Thank you.
Thank you, Ma'am Irma! Thank you so much, Ma'am Irma Butika! Pwede rin naman ni kay Gigapin. Sundo ka sa romantic. Nakagit sa A. Mama. It's a prank! Ma'am Irma Butika. Yawa kayo. Tinuod ni po sa inyo. Ako dodway ko kuan ba kay nus na ba yung Yawa ka man. Lord, we thank you for today, Lord God. Dali na, Lord, sa dugang adlaw, dugang tuig nga gihapon nimo, Lord, kang jay Lord God. Salamat nimo sa mga gasyag manalangin, Lord, na imong gibubo kaniya nimo lang. Salamat sa Lord sa bagong grasya Ginoo nga imong gihatag kaniya, Lord, ang innovation sa iyang pardon, Lord God. Salamat kay Ginoo. Kung sa mga umabot pa ng grasya, Lord God. Lord, yatag ang kanimo ang jay Lord God, ang dugang kadasig, lahote, Lord, labi na sa adlaw nga pangilabuyo, Lord God, sa iyang mga endeavor, Lord God. Dugang gasyag panalangin po, Lord, kapag magawas kaniya o sa tibok nilang pamilya, Lord God. O Lord, ikaw mang ginasayad mo sa iyang heart's desire din mo, Lord, imo kang tumanon, Lord God, iyang mga pangamuyo sa iyang program, Lord God. Lord, i-bless ni mga pagkaon, Lord God, na taglasyag panalangin sa kasitag sa kanang, Lord God. Labi na gid, Lord, kapaso sa pantawas Ginoo diya sa mga pangadadlaw ng Lord God. Together, bless us. O Lord, in this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Happy birthday to you! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Kuan ba? Happy birthday, Clifford! Ang binabi? Happy Ano ka nag-huyok? Clifford Glenn. Go, Happy birthday! go pa rin, Glenn. Thank you, Ma'am Irma. Happy birthday! Happy birthday! Dahil dyan may pahabol! Ay, kanyang handa. White plato. Ito dato eh. Ayun na, ayun na. At anong blessing din pala dito sa bago niyang parlo. At the same time. Dahil yan kay Jinky. Ano Yes! yan, Jinky! Salon! Dahil dyan si Jinky ay hindi pa to luto. Sa kabila. I-open pa. Ayan na. Kainan na. Lami? Ha? Siya naglutoan ni Dad. Siya galing. Ano ba? Ano yung plano? Sahil. Kainan na. Happy birthday ba sa Genjin Bulag? Ako yung magkapit sa salad. Ay, ka nang tanong ba?